Mga pusa ay mga hayop na napaka-unpredictable o ang hirap ispelengin at mayroon din silang mga gestures o kakaibang body language na hindi natin lubusang maipaliwanag. At kung ikaw ay may alaga o nakapag-alaga na ng pusa, sigurado akong may mga ginagawa itong medyo napapaisip ka o naku-curious kung bakit nga ba ginagawa niya ang mga bagay na iyon. At sa video ito, ay ipapaliwanag ko sa inyo ang 16 na kakaibang mga gestures o mga weird na ginagawa ng mga pusa. Pero bago ang lahat, baka naman po pwedeng makahingi na isang like at subscribe upang marami pa tayong magawang cat videos tulad nito. Number 16. Bakit nga ba tumataas ang puwitan ng pusa kapag nahihimas ang dulo ng buntot nito? Napakasaya naman talaga ang makipagharutan sa ating mga alagang pusa. Pero minsan, may mga kakatuwa silang ginagawa na hindi natin kayang ipaliwanag. Tulad na lamang ng pagtaas ng puwitan ng pusa sa tuwing ating mahahawakan ang bandang dulo ng kanilang buntot. Yun bang nasa pagitan ng kanilang likod at puwitan? Actually, ito ay may scientific explanation. Hindi lang pala ito dahil gusto lang nilang iangat ang kanilang puwitan. Ayon sa pag-aaral, ito daw ay dahil sa napakaraming nerve endings na matatagpuan sa parting ito sa pagitan ng likod at buntot. At sadyang nasisiyahan ng ating mga alagang pusa sa tuwing sila'y nahihimas sa parting ito. Lalo na kung ang gagawa nito ay ang kanilang pinagkakatiwalaang owner. Pero wag nating kalimutan na ang sobrang paghawak sa parting ito ng mga pusa ay nagbibigay din ng sobra-sobrang epekto sa kanilang nararamdaman na kung minsan ito'y nagiging masakit na pala para sa kanila. Pero alam mo ba na isa din sa dahilan ng pag-angat ng puwitan ng mga pusa ay dahil sila ay in heat o yung handa ng makipag-mate sa kanilang kapwa pusa. At mas madalas, ang babaeng pusa ang gumagawa ng ganitong posisyon na nakataas ang puwitan at talaga namang tuwan-tuwa sila kapag nahihimas ng kanilang owner ang kanilang dulo ng buntot at yung malapit sa likod. Pero mga dear cat lovers, bukod sa dahilang ito, mayroon na palang isang kakaibang dahilan kung bakit ginagawa ng ating mga pusa ang ganitong posisyon. Ito ay ang kanilang paraan upang batiin ka. Yes, iginigreet ka pala nila at gusto maging friendly sa'yo. Kaya naman, napakaswerte mo kung makikita mong itinataas ng iyong alagang pusa ang kanyang puwitan sa harap mo dahil ikaw ay kanyang tunay na pinagkakatiwalaan. At kung sa pagbati o pag-greet lang din ng pag-uusapan, ay idaragdag ko na din ang kakaibang ginagawa ng mga pusa sa kanilang kapwa pusa. At ito, ang pag-amoy ng puwitan ng bawat isa. Yes, hindi ito dahil nababahuan o nababanguhan sila. Ito ay sa kadahilan ng sila ay bumabati sa isa't isa. Dahil ang puwitan ng bawat pusa ay may kanya-kanyang amoy na nagbibigay ng kanilang pagkakakilanlan. Kumbaga sa tao, ito ang kanilang paraan ng pagsabi ng hello or hi sa kanilang kapwa pusa. Number 15. Bakit tinatakpan ng pusa ang kanyang mga mata kapag natutulog? Kakatuwang pagmasda ng mga pusa kahit pa sila'y natutulog. Ang cute-cute talaga. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng kanilang posisyon sa bawat pagtulog? Ang pagtulog ng mga pusa ay nagpapakita actually ng personality nito, ng kalagayan ng kanyang kalusugan at kung ano ang kanilang nararamdaman. Pero ang pagtulog ng mga pusa habang nakatakip ang kanilang mga kamay or paws sa kanilang muka ay talaga namang isa sa pinaka-cute o kinagigiliwan ng mga cat lovers na posisyon kapag sila'y natutulog. Pero nakakagulat man, ang isa sa dahilan kung bakit ganito sila matulog ay dahil ayaw pala nilang maistorbo mula sa kanilang masarap na pagtulog. Ang isa pang maaaring dahilan kung bakit nagtatakip ng mata habang natutulog ang isang pusa ay marahil mayroong ilaw o liwanag na nakakapag-irita pala sa kanilang mga mata. Kaya naman, upang sila'y maging relaxed o komportable sa kanilang pagtulog, ay kinakailangan takpan ang kanilang mga mata. Dagdag pa dito,
Ang ilan namang mga pusa ay pinipiling matulog sa isang box o sa mga espasyo kung saan masikip. Bakit? Actually, ang cute din talaga tignan nito. Para silang nagbabahay-bahayan. Ngunit, ang tunay na dahilan sa kabila nito ay nais nilang maramdaman na sila ay ligtas o safe sa kanilang tutulugan dahil maaaring nag-aalala ito sa kanyang kapaligiran. Maaari ding ito'y dahil sa isang bagay, hayop, o kaya naman tao. Minsan mga bata sa bahay na kanyang kinatatakutan sa kanyang kapaligiran. Number 14. Bakit biglang tumatakbo ang pusa mo ng napakabilis na tila nasa 100 miles per hour? May mga pagkakataon bang nagugulat ka na lamang at ang iyong alagang pusa ay bigla-biglang tumatakbo na tila ito'y may hinahabol kahit mag-isa lang siya? O tila aakalain mong parang siya'y nababaliw na? Una, ito'y dahil sa sobrang enerhiya na hindi nito nagagamit masyado. Pero huwag kang mag-alala dahil isa itong normal na bagay sa mga pusa. Ito yung sobrang enerhiya na naipon lang mula sa mga nakaraan niyang activities. Lalo na kung hindi siya masyado nakakapag-exercise ng kanyang katawan. Kailangan niyang magtatakbo upang mabawasan ang sobrang enerhiya nito. Ang ganitong kanilang gawain ay tumatagal lamang sa loob ng ilang segundo. Pangalawa, ito ay kanilang tinatawag na survival instinct. Ang mga pusa by nature ay mga manunukob o mga predators. Nagpa-practice kasi sila dahil magagamit nila ang ganitong mabilis na pagtakbo para sa kanilang tinatawag na hunting instincts o yung halimbawang kapag may huhulihin silang mga prey o biktima bilang isang predator. Dagdag pa dito, kung ang iyong pusa ay nagka-cat litter, makikita mo naman sila'y kumakaripas ng takbo matapos gumamit nito. Bakit? Dahil nga, naiisip nila na baka maaring maamoy ng other predators o kanilang kalaban ang scent na kanilang iniihian o dinumihan sa cat litter. Sa pang maaaring dahilan kung bakit kumakaripas ng takbo ang iyong pusa ay dahil sa stress or anxiety. Mapapansin mo na napakabilis ng takbo niya at ito'y dahil sa stress kapag ito'y tumatagal ng sobrang tagal ng higit pa sa ilang segundo. Kapag stressed out sila, bukod sa kumakaripas ng takbo, ay mayroon ding itong mga kakaibang kilos na ginagawa na hindi naman normal sa araw-araw. Ito ay senyales na maaaring mayroong problema ang iyong pusa emotionally o yung tungkol sa kanyang nararamdaman. Or maaari ding ito'y may problema psychologically o yun namang patungkol sa kanyang pag-iisip. Well, actually, maaari din na ito'y isang senyales ng sakit o karamdaman. Meron tayong tinatawag na feline hyperesthesia. Pag ang iyong pusa ay mayroong feline hyperesthesia, napakasensitibo ng balat nito. Higit sa normal na nararamdaman ng pusa na madalas ay sa bandang likod nangyayari o kaya sa bandang parte ng buntot. Dahil dito, sila ay nagkakaroon ng spasms o yung tila sila'y pinupulikat paminsan-minsan at nagkakaroon din sila ng sobrang pagkilos or hyperactivity. Ito din ay maaaring makaramdam ng sobrang pagod dahil sa mga sobrang kilos nito. At minsan pa nga, ito'y nagagawa pang masaktan ng kanyang sarili. Kung mapapansin mo ang ganitong pag-uugali sa iyong pusa, siguraduhin pumunta agad sa veterinarian upang mapayuhan ng tama ayon dito. Number 13. Bakit humihingi ng pagkain ng pusa tapos biglang hindi kakain pag binigyan mo? Minsan, mahirap din talagang intindihin ang ating mga alagang pusa. Bilang isang fur parent or cat lover, minsan ay willing ka namang bumili ng pagkain ng iyong alagang pusa. Ang iba, bibili pa nga ng special cat food with vitamins. Pero, na-experience mo na ba na ang isang pusa ay makulit na hihingi ng pagkain sa'yo? Ang iba pa nga'y manggigising pa talaga gamit ang kanilang meow para lang mapagbigyan ng kanilang kagustuhang kumain. At ang ilan sa ating mga cat lovers naman ay dali-daling pupunta sa kanilang kainan at magugulat ka dahil makikita mong may laman pa naman pala ang kanilang food bowl. Ganito lang ang explanation dyan, my dear cat lover. Kung may mga taong medyo picky sa pagkain, yung gusto laging bago, gusto fresh, ay may mga ganito din namang mga pusa. Mukha mang gusgusin ng iba at mukhang kumakain ng kahit ano. Generally, ang mga pusa ay gusto na sila'y malinis, pati ang pagkain hanggat maaari, fresh or bago.
Actually, pwede nilang matutunan na hindi mayat maya humingi ng pagkain kahit may laman pa ang kanilang food bowl. Paano? Maaring sanayin mo sila na hindi sa bawat hingi nito ng pagkain sa'yo kahit may laman pa ang food bowl ay pagbigyan mo na ito. Konting tiis lang, cat lover. Dahil kapag natutunan ng pusa mo na ubusin mo na ang nasa bowl nito bago humingi ulit sa'yo ng bagong pagkain, ay tsak, pareho kayong magiging masaya. Dahil bukod sa hindi masasayang ang budget mo sa kanila at effort sa paglakad sa food bowl, ay magkakaroon din ng mga gandang disiplina. Pagdating sa pagkain, lagi ang iyong alagang pusa. Pero sa kabilang dako, kapag ang iyong alagang pusa ay humingi ng pagkain, tas inamoy lang at umalis, maaaring ang ibig sabihin nito, ang alagang pusa mo ay nangangailangan ng atensyon o pagmamahal mo. Ayon nga sa isang pag-aaral sa University of Vienna, ang pagbibigay ng pagkain sa iyong alagang pusa ay itinuturing nilang tanda ng iyong pagmamahal sa kanila. Kaya upang ipakita na mahal mo sila, simple lang. Pwedeng bigyan mo sila ng simpleng treat, snack, o kanilang usual na cat food. Pero cat lovers, paalala lang ha, kung ang iyong pusa ay kadalasan namang magana sa pagkain at bigla na lang napansin mong humina ang pagkain nito mula sa kanyang madalas na paboritong kainin, mas magandang pumunta sa pinakamalapit na veterinarian upang makita kung ano posibleng sakit o para maipaliwanag ano ba talaga ang nangyayari sa iyong alagang pusa. Number 12. Bakit naghuhukay ang pusa matapos dumumi? Kahit saan man lumaki ang isang pusa, sa kalye, sa wild o sa bahay mo, siguradong mapapansin mo itong ganitong ugali nila. Hindi man lahat ng mga pusa ay ganito, pero karamihan ay ginagawa ang paghuhukay matapos dumumi. Minsan nga, kung hindi sanay sa cat litter, ang isang pusa ay naghuhukay sa lupa. O kaya naman, kahit pa sa sahig kung nasaan ang dumi nito, kahit na wala namang mahuhukay talaga. Dahil ito ay gawa naman sa tiles o semento. Ang tunay na dahilan sa kabila nito ay inaakala nating mga tao na dahil gusto ng mga pusang hindi masyadong mangamoy o kahit papano ay magmukhang malinis ang kanilang dinumihan. Dagdag pa dito, iniisip din ng ilan sa atin na iisa ang mabahong amoy ng dumi ng mga pusa. Pero hindi pala. Mayroon pang mas matinding dahilan ng paghuhukay ng mga pusa dahil sa chemicals na tinatawag na pheromones na matatagpuan sa dumi at ihi ng mga pusa ay nagagawang malaman ng isang pusa ang kaibahan ng amoy ng kanyang dumi at ihi kumpara sa amoy ng dumi at ihi ng iba pa nitong kapwa pusa. Sa wild, ang pagtabon sa kanilang dumi at ihi ay kanilang instinct upang hindi malaman ng mga predator sa paligid na sila ay naririto at maproteksyonan nila ang kanilang mga sarili. On the other side, minsan naman sa wild ay ginagawa din ito ng mga pusa upang hindi malaman ng kanilang posible namang prey o biktima na sila ay naririyan lang sa paligid. Kahit pa ang mga kasalukuyang pusang bahay o yung nasanay na sa bahay na alaga ng mga tao at wala na sa wild ay pinapanatili pa din ang ganitong survival instinct. Dagdag pa dito, kung meron ka nang nakitang pusa na nagtabon ng kanilang hindi naubos na pagkain, ito ay dahil din sa kanilang survival instinct. Tinatabunan nila ito upang hindi sila matuntun ng mga posibleng predator o kalaban sa kanilang paligid. Meron mang mga pusa sa kalye na nangunguha ng pagkain kung saan-saan. Ang mga pusa ay hindi talaga scavengers by nature. Ginagawa lang nila ito upang makasurvive. Kaya naman kung magtanim man sila ng kanilang di naubos na pagkain, ay tiyak hindi na nila ito balak-balikan pa. Ito ay dahil mayroon silang mensahe pala na nais iparating sa kanilang mga kapwa pusa. Nais nilang malaman na ito ay kanilang teritoryo. Isa pang maaaring dahilan kung bakit hindi tinatabunan ng pusa ang kanilang dumi o ihi matapos mag-cat litter ay maaaring dahil sobrang dumi na ng cat litter na puno na ng ihi at dumi at hindi na nila magalaw ang sand upang tabunan pa ang kanilang dumi o ihi. At sa ilang di inaasang sitwasyon, ay may mga pusang gustong sobrang linis ang kanilang cat litter bago sila dumumi dito. Kaya naman, sa labas na ng cat litter, dumudumi ito. Number 11. Bakit nilalabas ng pusa ang kanyang tiyan kapag nakikita ka? Kahit pa may ilang mga pusa na ayos lang sa kanila ang mahawakan ng kanilang tiyan, karamihan sa kanila ay ayaw ito. Lalo na ang mahimas ang parting ito. Kapag nakita mong ipinapakita ng iyong pusa ang kanyang tiyan, maaaring
nais niyang mag-hello sa'yo o bumati. Malamang ay masayang-masaya ito makita ka at nais nito makipaglaro sa'yo. O kaya ipet mo siya. O kaya naman ay bigyan mo siya ng cat treats. Sa kabila ng pagpapakita nito ng paglalambing sa'yo at gusto kanyang makasama, hindi ibig sabihin nito na libreng-libre kang hawakan ng kanilang tiyan. Sobrang sensitibo ang tiyan ng mga pusa. Para sa kanila, ito ang isang parte ng kanilang tiyan na sobrang kailangang ingatan dahil nga naman naririto matatagpuan ang pinakamahalagang organ sa kanilang katawan. At kapag ipinagpatuloy mo na hawakan ang kanilang tiyan, ay maaari itong ma-stress o makaramdam ng iba pang hindi maganda. Ang iba, medyo aggressive na pusa, maaaring mangagat o mangalmot pa nga dahil ito ay kanilang defense mechanism. Pero huwag kang mag-alala, pwede naman silang hawakan sa kanilang ulo, batok, ilalim ng baba o kaya himasin sa kanilang likod. Kaya naman, kung iyong alagang pusa ay gumugulong at humihiga na nakalabas ang kanyang tiyan sa harap mo, ay ibig sabihin nito ay relaxed siya. At ikaw ay sobrang pinagkakatiwalaan nito. Pakiramdam niya ay lagi siyang ligtas tuwing nariyan ka. Pero kapag napansin mong parang sobra-sobra naman ang kanyang paggulong, ay maaaring may iniinda itong sakit o kaya ay may sobrang makati na pwedeng senyales na isang skin disease o sakit sa balat. Kaya mas magandang dalhin ito sa isang veterinarian upang maresetahan ng tamang gamot ang iyong pusa bago pa ito kumalat o lumala. Number 10. Bakit nagkakaskas ng kuko ang mga pusa? Kung makikita mong nagkakaskas ng kuko ang mga pusa sa kahoy, sa sofa, o sa iba pang mga bagay, ito'y para matanggal yung mga patay na dulo sa kanilang mga kuko. Pero pwede ding dahil ito sa sobra nilang enerhiya at ito ay isang paraan upang mailabas ito. Pero ang isa pang dahilan ay minamarkahan nila ang kanilang teritoryo. Paano? Sa tuwing magkakaskas sila ng kanilang mga kuko, ay bukod sa may naiiwang bakas, ay may naiiwan din itong amoy o scent mula sa kanilang mga paw. Mayroong mga scent glands ang paw ng ating mga pusa. Dahil dito ay malalaman at maaamoy ito ng ibang pusa at malalaman nilang may nagmamay-ari na ng isang teritoryo. Isa pang dahilan ay para sila ay mag-stretching. At dagdag pa dito ay nagkakaskas din ng kuko ang mga pusa upang gumanda ang kanilang pakiramdam. Dahil sa ganitong paraan ay maiibsan ang kanilang stress at iba pang hindi magandang nararamdaman. Pero, dear cat lover, paalala lang ha, sana habaan mo ang iyong pasensya kung sakaling makaskas ng pusa ang iyong pinakamamahal na sofa. Kadalasan ay hindi din naman maiintindihan ng iyong alagang pusa kung bakit siya ay iyong sinisigawan o kung bakit siya ay masasaktan. Mai-stress lang siya sa'yo pag ginawa mo ito. Maaaring maglagay ng scratch post sa tapat ng furniture na ayaw mong kaskasan ng kuko ng pusa mo. Actually, may mga nabibiling spray para sa mga bagay na kinakaskasan ng mga pusa na ayaw mong kaskasan nila, na ang amoy ay tila scent ng ibang pusa. O kaya naman, yung scratch post na nadidikit mismo sa sofa.